Hirap umano makakita at makabasa si Malu dahil sa matagal niya nang ginagamit na salamin. Sa tagal niyang paggamit nito ay ngayon niya palang naisipan na papalitan ito dahil kapos sa pera para sa pagpapakonsulta sa optometrist. Matapos na mga operahan sa mata ay malabo na ang kaliwang mata ni Ruby. Matapos ang operasyon ay inabisuhan siya ng doktor na magpasalamin. Nanlalabo lang. Tsaka papalitan ko na to kasi parang sa grado. Kasi naoperahan na yung mata ko sa kaliwa. So, sabi nung doktor doon, kailangan magsalamin. Kaya lang nga, hindi ko yung kaya yung budget na pampagawa. Ilan lang sila sa mga nabinipisyuhan ng libreng eye care services ng Eye Clinic on Wheels ng Provincial Health Office ng Camarines Sur. Aminado sina Ruby at Malu na hirap sila makapacheck up at makapasalamin dahil may kamahalan ito sa private clinics. Salamat po tamay mga malaking tulong din sa mga medyo walang pampacheck up. Malaking tulong sa mga Bicolania, Bicolano na may edad ang gantong programa pasalamin. Ay, malaking pasasalamat. May gantong programa. Malaking tulong sa mga Bicolania, Bicolano na may edad ang gantong programa pasalamin. Bukas ang Edmiro Eye Clinic para sa mga pasyente na gustong masuri ang kanilang mga mata at mabigyan ng tamang grado para sa kanilang salamin. Chris Novello, CSN.